Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem with me, RL. And me, Elaine, at sa episode na to, i-review natin ang 2020 Ford Ranger Raptor. Ready ka na? Oo naman, tara na! But before we continue, pakilala ko muna kayo sa contact natin dito sa Ford Cavite. Si Sir Anthony. Sir Anthony, please introduce yourself. I'm Anthony Buenavides from Ford Cavite. You can reach me at 0966-330-1222. Email ko anthonybbuenavides@gmail.com. O, alam niyo na. Ang makina nito ay 2.0 liter bi-turbo diesel. May maximum power naman ito na 213 PS at 3,750 RPM at may maximum torque na 500 Nm at 1,750 to 2,000 RPM. Ang transmission naman nito ay 10-speed automatic. Tabi! Baka lamunin kayo ng dinosaur. Ano, kita nyo pa ba ako? Sa taas ng sasakyan na to, ulo na lang kita sa akin. Alam nyo ba na pang Hollywood tong sasakyan na to? Pang Jurassic Park ang laki at pwede mo siyang gamitin pag nagkaroon ng zombie apocalypse. Yung bubong niya, di ko na maabot to. Naka-banana type wipers na rin siya. Sobrang laki rin ng hood niya. Dambuhala naman yung logo dito sa grill niya. Yung ilaw naman niya, HID projector headlights. Tapos daytime running lights niya, LED, pati yung fog lamps. Yung baba ng bumper niya may silver na plastic. Pero pag kinatok mo tong ilalim, solid na bakal yung skid plate niya. Meron din siyang dalawang pang-tow dito sa harap. Ang haba, ang laki, ang taas. Yung mga bulges niya ang lalaki din, parang yung mga lumang F-150. Yung side step naman niya, kasyang-kasya yung paa ko. Tapos, magaspang siya, hindi ka madudulas. May signal light na rin siya dito sa side mirror. Meron din siyang side slit dito. Ang pinagkaiba niya dun sa ibang Ranger, meron siyang fender flares. 283mm ang ground clearance niya. Ang water wading depth naman niya nasa 850mm. Ang size ng gulong niya, 285/70 R17. All-terrain tires na rin siya. Apat na rin nga pala yung disc brake niya. Ang suspension nga pala nito, harap at likod, Fox na. Unlike naman dun sa ibang Ranger na leaf spring yung likod, ito naka-coil overs na. Ito nga pala yung likod ng Raptor, simpleng rugged ang design niya. Ang lalaki ng ilaw, smoke na rin yan. Yung bumper niya, ang ganda, rugged na rugged yung itsura. Meron din siyang dalawang pang-tow na bakal na bakal. Meron din siyang rear view camera dun sa ilalim ng logo. Kung mahilig kayo sa motor at kotse, mag-subscribe na kayo, siguradong hindi kayo magsisisi. Kung meron din naman kayong sasakyan na gustong ipa-review o kaya topic na gustong pag-usapan, mag-comment lang kayo sa baba. Ano, excited na ba kayong makita ang loob ng Ford Ranger Raptor? O sige, mauna na kayo. Ano, pasado na ba? Bago tayo mag-space test, ang adjustment nitong manibela, tilt lang ha, walang telescopic. Tapos, lahat ng mga adjustment niya sa upuan, electronic na. Tapos, sa space test naman, legroom natin, pasado. Ang headroom, mga ganito, kasyang-kasya ako. 5'8" nga pala ako at check natin sa second row kung ano meron dun. Ang second row seats niya, headroom, okay, kasya naman ako. Ang legroom niya, kasya pa rin naman ako, okay lang. Check naman natin tong bed, grabe, ang laki dito. Pero ang kailangan yung tandaan, dahil nga Ford Ranger Raptor to, more on sports kasi to, hindi to payload. Kaya dito, sa likod niya, 766 kilograms lang ang pwede mong ikarga. Pero ang performance naman nito ay by matindi. Nandito nga rin pala yung antena niya, third brake light at saka defogger. Tapos meron na siyang liner dito sa bed niya na plastic. Meron din siyang mga talian, tapos meron ding power supply dito.
Nakita nyo naman na kanina yung itsura nito, di ba? Pero, isa-isahin naman natin. Start tayo dito sa bubong niya. Black siya, so very comfortable and sporty yung datingan. Meron siyang lalagyan dito ng shades. Parehong visor niya, merong ilaw ha. Tapos may salamin pareho. Ito rin, nakahiwalay yung ilaw niya sa left and right, tapos yung door niya nasa gitna. Nothing special naman dito sa rear view mirror. Pero itong handle na to, very useful dahil nga sa taas ng sasakyan nito, kailangan mo talaga ng hawakan para makaahong ka dito. Hindi. Ang manibela niya, grabe. Tingnan nyo, merong pula dito, tapos leather yan lahat. Perforated yung leather dito, malalambot, ang sarap hawakan. Tapos, ang daming controls niya dito. Meron siyang control sa instrument cluster, meron siyang control sa radyo, meron siyang control sa cruise control, meron din siyang control sa Bluetooth. May airbag siya, tapos may paddle shifters din siya na kulay gray. Ang ganda oh. Bakal yung paddle shifters niya. Sa sidings niya, puro plastic. Plastic, hard plastic. Pero kung saan tatama yung siko mo, yun. Meron din namang konting leather. Saktong-sakto lang sa siko. Tapos yung mga controls niya, ayan oh, tactile. Merong mga parang magaspang. Kaya madaling hawakan siya. Tapos solid din. Kakaiba naman yung pag-turn on ng ilaw niya. Nandito sa gilid, ayan oh, rotary siya. So para siyang mga European cars ang datingan. Yung aircon naman niya, sa mga ibang sasakyan, may mga chrome lining, bakal-bakal dito. Yung kulay niya ng paint sa labas, yun yung naka-display dito sa loob. Ang gandang tingnan. Ang instrument panel naman niya, merong mga shiny bits, merong mga dots. Simple lang din, pula yung mga needle niya. Pagdating naman dito sa dashboard, ayan. Meron namang mga blue stitchings. Ang gandang tingnan. Tapos, medyo malambot din yung plastic dito sa ibabaw. Mga aircon niya, kagaya nung nasa side, gray din. 8-inch yung infotainment system niya. Meron siyang Apple CarPlay tsaka Android Auto. Etong bonus sa kanya, mga pare. Meron na siyang Android Auto, meron siyang Bluetooth, may CD pa. Panis. Yung aircon controls naman niya, simple lang. Ayan, tingnan nyo. Ito na siya. Tapos na. Tapos, pababa, meron siyang lalagyanan dito, meron siyang USB. Meron din pala siyang USB dito. Tapos, meron siyang power supply dito. Dito sa baba, meron siyang stability control, meron siyang pang-lock ng differential, at saka meron din siyang control ng hill descent. Andito na rin yung pang 4-wheel drive niya. Knobs lang siya, so ang dali lang oh. Hindi na kagaya nung na ginaganong-ganon pa. Tapos automatic nga to, no? Ang sarap din hawakan nitong knob niya, ang laki. Para kang may baril oh, dig. Tapos yun, park, reverse, neutral, drive, tsaka manual mode, para nga dito rin sa paddle shifters mo. Meron din siyang dalawang cubby holes na merong mga ngipin para hindi aalog-alog yung mga maliliit na baso nyo. Leather din yung nandito sa handbrake nyo. Tapos ito, plastic na mukhang bakal. Ganda rin. Ang armrest naman niya, tuloy-tuloy pa rin yung stitchings na blue. Meron din dito, malambot, malaki. Pati yung loob niya, malaki rin. Ito, ang hindi nyo pwedeng kaligtaan, ang upuan. Napakalambot niya, napakasarap dito. At tingnan niyo itsura niya. Leather, tapos may mga iba-ibang texture pa dito. Raptor. Ito yung wala sa iba. Raptor. Grabe, ang sarap dito sa upuan na to, promise. Sa second row seats, grabe, ang sarap dito. Sarap ng upuan. Tapos yung nakalimutan ko nga pala kanina, yung ilaw niya dito sa ibabaw, napakalaki eh, no? Napakaganda nito, ang laki. Meron din siyang airbag dito, meron siyang dalawang pocket sa upuan, meron siyang power supply dito, as in saksakan talaga ng ng plug. Tapos may 12 volts din siyang katabi. Meron din siyang armrest na merong dalawang cubby holes. Tapos ang pinaka noticeable na feature dito na nagustuhan ko, meron siyang sabitan dito sa ibabaw. Ang kulit oh. Ayan oh. At ngayon mga katandem, tapos na tayo sa exterior at interior review. Test drive naman tayo. Ano sir? Tara po. Tara mga tandem, test drive po tayo. Tara na! Ay naku, grabe, excited na ako. Ready na ako mag-drive ng halimaw. Tara na! Let's go! Ay, hindi pala halimaw to, dinosaur raptor eh. Wow! Hindi ko pa nasasagad yung liko ko ha. Pero grabe, ang lambot ng manibela niya, no? Pick up to, pero ang lambot ng manibela. Tapos ang pansin ko rin, magnify din yung niya, yung side mirrors niya. Okay oh. Kasi sa laki nito, maganda tong mga ganitong side mirror para kita mo yung malaki yung kita mo sa gilid dahil ang laki ng katawan nito eh. Pag di mo kita, nakakatakot.
Pero ito hindi, ang ganda. Magnified siya. Kahit yung pinakagilid, kita mo. Antas natin, kita ko yung bumong ng kotse. Kung hindi nyo narinig, sabi ni Mrs., ang taas daw namin hindi kita. Ano? Kita ko yung mga bubong ng kotse. Kita daw niya yung mga buwong ng kotse. Yan, liko tayo ulit. Testing. Dali niya iliko talaga. Tapos yung visibility mo, ang ganda rin kasi kitang-kita mo yung lahat. Yung A-pillars niya, medyo hindi ganun kakapalan, tapos malayo pa. Kaya parang hindi mo siya masyadong ramdam. O, unahin muna natin ngayon yung response ng throttle response niya, yung makina. Hintayin lang natin dumiretso yung kalsada. Okay, bale ngayon, 50 ang andar natin. Tatapakan ko ng sagad. Kuha mo maigi, baka mahulog. Yung sipa niya, ang RPM nasa 2.8 yung sipa. Pagdating mo sa simula, wala pa masyado. Pero pagdating mo ng 2.8, putik, eto no, yan oh. Pakara ka ng binabaon sa upuan mo. Tapos tuloy-tuloy, walang tigil oh. 100 na tayo, saglit lang, 110. Teka, tama na. Grabe ang tulin nito. Akala ko mga 90 na, pagtingin ko 110. Ang galing, hindi mo ramdam yung bilis niya. Pero ang tulin-tulin na niya, tapos yung suspension niya, lalo na pag bumibilis ka, ang ganda. Para ka lang lumulutang. Medyo floaty yung suspension niya, kaya medyo ramdam mo rin yung body roll. Pero ang sarap niyang gamitin kasi hindi ka naman makikipag racing twisties eh. Kung puro diretso, ang sarap nito oh. Grabe ang tulin. You know? Oh. Grabe tulin. Matuling, hindi nararamdaman. Tsaka hindi maingay. Yung road noise niya, 'di ba na kung napansin niyo yung mga gulong kanina, 'di ba lalaki ng uka, pero hindi masyadong maingay din yung gulong niya. Ano yun sir? All-terrain ba yun? All-terrain po. Oo, all-terrain yung gulong niya. Ang ganda rin, hindi maingay. Alam ko kasi yung gulong namin, kami, naka-mud tires kami. Ay, oh. Yung tunog ng gulong namin. Eto, sigang-siga yung itsura ng goma, pero hindi siya maingay. Ganda. Komportableng pickup, no? Yung pangalan niya, Raptor, parang mangangain. Pero pagka nandito ka sa loob, parang komportable ka. Sarap. Ang tulin, sir, no? Hindi ko yung nakala. Ano ba to? 2.0 na twin turbo? Ito ba Yes sir, opo. 2.0 na twin turbo po. Ang galing, no? Parang two-step siya, no? Yung una may kagat na, pero biglang pag kumagat pa yung isa, parang may second kick, no? Kasi first time ko rin makatry ng ng twin turbo eh. Ganun pala yun. Ano ba yun, sir? May alam niyo ba sir kung anong eksaktong rev sumisipa siya? Hindi sa amin dinitali pero yung purpose ng twin turbo, yung sa isang turbo sa low RPM, yung second turbo, yun yung malaking fan, yung turbine, yung malaking turbine, yun yung sa high RPM. Kaya nga kasi ramdam eh. Parang pag piniga mong ganyan, biglang wala pa, tas biglang pak, meron na. Papalo. Tas biglang pagpalo nun, pak, may isa pa, pak. Parang pak. Ang kulit. Ano ba ito? Pick-up ba na sports car? Ay, hindi. Sports pick-up nga pala. Sorry. Sports tune pick-up. Kaya nga yung mga suspension niya, mga naka-fox. High performance na pick-up. Kung meron sa inyo dyan mga nagbabike, siguro familiar kayo sa mga fox suspension, yung mga mamahalin. Yun yung nakalagay dito. Kaya yung suspension daw nito, sabi ni Sir Anthony sa akin, worth 700,000 na daw yung nakalagay sa 4 na suspension pa lang nito. Grabe. Sabi ni Facundo, yun nga daw pang bike. Magkano? 40,000, 50,000. Pang bike. Puto, pang kotse to. Ay, hindi pala pang kotse, pang pick up. Kaya mas mahal. In brakes naman sir, 4-disc brake siya. Kaya kumbaga, yung brake features nito sir, beyond dun sa i-expect mo talaga. Syempre, di ba, high performance. Kumbaga, equip siya ng 4 na disc brake. Tapos, equip siya ng ABS, EBD, kung familiar ka sir dyan. Electronic brake force distribution. Tapos, brake assist, meron siyang ganun. Kita nyo na, may EBD, may ABS. Brake assist meron din. Brake assist. Ngayon, try natin mamaya kasi yung combo, syempre, yung gulong kasi nito, hindi naman to highway eh. So, all-terrain tires. Tingnan natin yung combo niya kung okay pa rin. Oo nga, first time kong matuwa sa pickup kasi kagaya nga nun, yung pickup nga namin hindi ko masyadong gusto kasi nga ang tagtag. Hindi ko na sabihin sa inyo kung ano yun, pero yung mga nanonood siguro na iba, alam nyo na kung ano yung pickup namin. Matalbog kasi, makaldag. Ngayon ito, hindi pa rin siya level ng mga crossover. Pero okay na okay to kumpara dun sa amin. Grabe. Tapos yung performance pa niya kasi, yung sa amin, mabagal.
Ito kasi parang sports car. Parang, tapos may isa pa, grabe. I-try nyo rin, i-test drive nyo tong Ford Ranger Raptor na to. I-test drive nyo rin para matry nyo yung power ng twin scroll turbocharger. Hanapin nyo lang si Sir Anthony dito sa Ford Cavite along Aguinaldo Highway lang. Ilalagay ko na lang dito yung number niya at saka email niya. Kontakin nyo na lang, test drive. Sasabihin nyo lang, RIT discount. Si Sir na yung bahala sa inyong magbigay ng discount. Di ba, Sir? Oo, siya na daw bahala sa discount nyo. Ako, grabe. Ngayon, mag-U-turn tayo mga katandem. Ang kitid ng kalsada dito, ang kitid ng susutan. Tingnan natin, ang laki nito eh. Ninenervous tuloy ako. Pwede palit tayo din, Sir, na driver. Hindi, yun o. Ay, kaya na ng truck. Kaya ko yan. Pag hindi ko na kaya, nakakaya, ano? Okay, sige. Game tayo. Kaya ng tangke ng tubig. Ewan ko ba sa'yo? Yan, check natin ang turning radius. Uy, pasok! Ang laki nito ha. Siyempre, hindi siya sobrang liit. Pero pasok ha. Okay. U-turn. Chiching! Pasado. Tapos ngayon nga pala, umaambon kasi. Kaya ngayon, tinatry din namin yung kanyang rain sensing wipers. Panis. Automatic na yung wiper niya pag adjust ng speed. Sir, tama ba? Depende sa lakas ng buhos ng ulan. Yun. Depende daw sa lakas ng buhos ng ulan, lalakas o ihina yung wiper mo. Panis, hindi lang yun. Pati yung ilaw pala niya, ganun din. Tama, sir? Apo. Paano nga ba yung mechanics niya ng siya. ilaw? During daytime, naka-off siya. Pero pag dumaan ka ng underpass, biglang dumilim, gusto siyang bubukas. Panis! Saan ka pa? Yung tranny nga pala niya, wala. Parang regular transmission lang. Yun, parang hindi siya, kasi yung CVT kasi madaya, talagang parang isang ganun lang eh. Ito may konting ganun, pero almost negligible yung shifting niya. Talagang halos wala. Kasi parang ganun lang, tapos nawala na. Alam mo yung feeling pag nagdadrive ka nito? Parang pag dinidiinan mo yung gasolina mo, parang alam mo yun, yung mapapangiti ka. Kasi parang ina-anticipate mo na yung sipa ng turbo. Yung parang, tapos pag naramdaman mo, tapos smile ka Try natin yung braking. Preno! Gamit, lumipad. Ginawakan yung katawan yung gamit. Okay, ganito. So, explain ko lang muna sa inyo yung preno niya. Malakas siya, kaso, kumbaga, usually ganito yung lalim ng preno. Siya kasi medyo malaki yung range ng preno niya. Pero, kung nilaliman mo, kumakagat naman siya. So, para mapapansin mo lang na kung kunwari, ganito kalalim yung usual, yung kanya medyo malaki lang ng konti. Pero okay, kakagat. Tapos yung gulong niya, nag-squeak ng konti, lakas eh. At ngayon mga katandem, na-try ko nang i-test drive to. Tingnan naman natin si Elaine. Naman! Okay, let's go. Unang sakay mo pa lang dito, ramdam mo na ang laki. At saka yun nga, medyo mag-adjust ka sa tansyahan kasi mahaba, malapad, mataas. So yun. Pero, good enough. Meron kaming pick-up, kaya alam ko nang paano mag-adjust sa mga pick-up. Uy, power sensing door locks pala siya. Aha. Alam mo yung sa sobrang taas niya, parang may mga puno kasi sa labas, parang maabot mo na yung mga dahon. Sa seryoso, ang sarap ng suspension niya, lalo na dito sa likod. Oo, relaxing, di ba? Feel ko parang mas magalaw dyan sa unahan, dito mas steady sa likod. Oo, mas steady dyan. Ito kasi, may kasama pa syempre yung ramdam ng vibration ng manibela. And totoo nga yung sabi niya na yung brakes, yun nga, medyo kailangan matapakan mo muna siya ng madiin-din ng konti bago siya totally maramdaman mo na nagpepreno ka na. Pero malakas din siya. Oo, malakas pag kumagat na. Ano ba? Pick up ba talaga to? Bakit parang yung feeling naman niya dito sa loob di pick up? Sa labas, no? Raptor na Raptor. Yung pangalan niya, bagay sa itsura niya, mukhang halimaw talaga. Hindi, mukhang dinosaur talaga kasi malaki. Yung tipong nakakatakot. Yung pag maliit yung sasakyan mo, yung matatakot kang dikitan kasi syempre malaki sasakyan to eh. Parang may ipit ka, ganun. Pero sa loob, sobrang komportable niya. Yun naman yung maganda dito. Hindi siya makaldag. Kumbaga pag long drive, 'di ba? Hindi sasakit yung katawan mo. At saka gusto ko yung manibela niya. Meron kasi iba na parang sobrang taba. Alam mo yun? Ito kasi sakto lang eh. Tapos tinatry ko ngayon ng U-turn. Hindi nga maliit yung niya, pero ayan pumapasok ka naman doon sa susunod na lane. Kaya okay lang din. Mahaba naman kasi siya, so given naman yun.
Parang pag ito nga yung dinala mong sasakyan, kahit saan ka pumunta, alam mo yung feeling mo na safe ka, secured ka, hindi ka mamamroblema sa sasakyan mo kung kakayanin ba niya. Kasi parang datingan pa lang niya, kaya niya kahit ano di ba? Oo. Go anywhere. Parang panggera to no? Panggera ata tong sasakyan na to Tamang-tama to sa zombie apocalypse. Oo! Yun na nga, pagka nagka-zombihan na nga, tapos di ba yung mga tao, naghahanap sila ng mga naiiwan na sasakyan, ang kukunin nyo Raptor. Sagasaan nyo na yung mga zombie. Oo, kasi ano to pang all-terrain, ganyan. Di ba? Kahit sa kayo mapunta, kahit sa mabato, matubig, okay lang. Pagka nagka-zombihan. Dami pa man ding usong virus ngayon. In fairness ito lang yung pick-up na parang inaantok ako sa loob. kasi may mga pick-up, di ba, tuwagan? Talbog-talbog ka ito parang inaantok ako. Masarap dito. So, para dun sa mga babae dyan na gustong magmukhang astig, kasi pag nakita ng mga tao, ay, Raptor, tapos nakita pa nila na babae yung driver. Ang ganda, parang nakaka-boost ng moral. Bihira yung mga babae na nagdadrive ng malalaking sasakyan. Kaya, kung gusto mong magmukhang astig yung mga babae dyan, eto para sa inyo. Shoutout nga pala sa sister-in-law ko, si Angela. Kasi gustong-gusto niya tong Raptor. Eto na. Kung gusto mong i-try, nako, Diyos ko, hindi ka magsisisi. Ayun lang sinasabi ko. Ayun. Ayan. Humps. Pa-humps. My humps. My lovely lady lumps. Ito may humps. Kasi may nagbabike sa harap natin, kaya medyo mabagal. Pero ito, may humps, kaya tingnan natin ang suspension. Parang wala lang. Di ba? Ang ganda ng Parang ang baba ng humps. Pero kung kotse yung dala mo, yung iba nagsisyete pag lowered. Pero to, dahil sobrang taas nito, seryoso. Napaka-imposibleng maabot ka ng humps, di ba? Parang, Pangbundok ko kumpara mo pa naman sa humps. Kaya nga Pakiramdam mo yung humps, parang, Parang ang lambot ng humps, seryoso. Parang may may konting lubak. Parang ganun. Parang siyang kotse. Na mataas. Malaki. Ang galing no, pwede naman pala yung ganito sa pick-up. Bakit ba hindi na lang lahat ng pick-up ganito, no? Nagdagdag ka 700,000. Oh my God. Ano yun? Dahil sa Fox. Ito yung katumba sa akin, yung pagka nakakita yung mga tao na, yung babae nagdadrive ng manual, yung ang astig tingnan, ganun din siya yung babae nagdadrive ng malaking sasakyan, ng malaking pick-up, ng monster truck. Di ba? Yan, tamo. May mga motor na nagka-counterflow ngayon, pero tumatabi sila kasi nakikita nila laki ng sasakyan. Diba? Tabi kayo, tabi. Tatamaan kayo, tatamaan. Sa mga, kasi aminin na natin, di ba? Marami talaga mga nagmomotor na hindi talaga wala sa lugar Yung hindi makahintay. Pag ito pala yung dala mo, tumatabi. Ayos! Yan, may kasalubong din tayo isang Ford, titingin niya, no? Kita mo? Yung mukha nung driver kasi nakaganyan sa bintana, nakatingin Tapos nakita niya, babae yung driver. Kasi mga lalaki, passengers lang. Kitang-kita ka yung driver nakadungaw na gano'n Di ba? Kung gusto niyo ng ng takaw mata, talagang takaw mata talaga to. Talagang pag nakita mo, imposibleng hindi mo siya titigan kasi nga massive, ang grabe, ang laki, astig, sigang-siga. Beast. Yun talaga beast. Road beast. Hindi nga beast dinosaur. Road dinosaur. Sir, ano nga po pala ang nito, ang mileage nito? Based to our clients, sir, nagre-range siya ng between 16 to 18. Sa city? City, pero pag highway, around more than 20. Uy, pwede More than 20, tas ganito kalaki sasakyan. Sir, ano nga pala ang warranty nito? 3 years po or 100,000 kilometers. Okay. Ang Ford Ranger Raptor ay nagkakahalaga ng 1,998,000 pesos. Ang ibang variants naman ng Ford Ranger na Wildtrak nagsisimula sa 1,390,000 pesos hanggang 1,695,000 pesos. Meron siyang safety, security, and driver assist technologies. Kasama na dito ang front driver and passenger airbags,
side and curtain airbags, cruise control, adjustable speed limiter, electronic stability program with traction control, hill start assist, anti-lock braking system with electronic brake force distribution, front seatbelt pretensioners, driver and passenger belt reminders, ISOFIX child seat anchors, rear center headrest, child-proof door locks, at volumetric burglar alarm system. Welcome to Today with Boy Abundat. And then, joke lang. Ito, dito na tayo sa paborito nyong segment, ang The Good. And the bad! Sino na? Ikaw na. Okay. Siyempre, unang-una sa akin, bad. Itong kotse na to mahirap pag meron kang rayuma, kagaya ko. Kasi ang taas niya, ang hirap sumampa. Pero kung wala ka namang rayuma, okay lang. Next. Okay, ang bad na nakita ko dito, syempre, ang sasakyan na to, mahaba, malaki, mataas, mahirap iparada. Yun ang ibig sabihin yun. Kaya kung hirap kang magparada ng sasakyan, mas hirap ka dito. Yun lang. Ang next na bad naman sa akin dito, so kung ang hanap mo yung luxurious, hindi para sa ito kasi yung interior niya, simple lang and rugged yung design niya. Hindi siya pang luxury, pang baragan siya. Pang zombie apocalypse. Yun na nga. Isa pang bad na nakita ko dito, kung mahiyain kang tao, hindi pwede sa'yo itong sasakyan na to kasi takaw tingin siya. As in, pagtitinginan ka sa kalsada. Oo, laki kasi, tsaka macho. Tapos ang next na bad naman namin dito, yung payload capacity niya. Kasi pang sports kasi to pang performance. So yung bigat na kayang dalin niya, kailangan medyo magaan. 766 lang yung kilograms yung kaya niyang dalin. Pero kung gusto nyo kasi ng mabigatang dala, yung wild truck ang kuhanin nyo kasi naka-leaf spring yun sa likod. Okay, doon naman tayo sa good. O, ikaw Ay. na mauna. Ako una. Nagustuhan ko yung twin scroll na turbocharger. Grabe. Kasi parang parang nag-nitro ka ng 2 beses. Kasi pag rekta mo, kasi bilang papalo yung una, mararamdaman mo, tapos yung pag sinasagad mo pa, meron pang isa pa, gano'n mo ulit. Okay yung makina niya, yung bi-turbo, okay. Isa pang good na nakita ko dito, yung hood niya, kahit babae ka, hindi ka mahihirapang buksan kasi naka-hydraulic. So, di ba? Kahit malaki yan, okay lang. Tanggalin mo lang ang angat ng kusa. Next, na good naman dito. Nakakita nyo ba kung gaano kataas yan? Oops. Eto next na good dito. Putik! Nakakita nyo ba kung gaano kataas yan? Wala nga kahit anong bahato, pwede to. Isa pang good na nagustuhan ko dito, although malaki siya, syempre tutulungan ka rin naman niya. May hawakan dun sa loob para makaakyat ka. Yung side step naman niya, malaki din. Kasyang-kasya yung paa mo. Tapos, rough siya, hindi ka dudulas. Isang good pa dito para sa akin, no? Dahil nga na-coil over siya sa likod, hindi siya naka-leaf spring. Yung ride niya, no, mas maganda talaga kaysa sa mga naka-leaf spring na pickup. Isang nagustuhan ko rin dito at magugustuhan ng mga babae dyan, meron siyang sabitan ng damit dun sa likod. Oo, dito sa ibaba maragyan. Sobrang convenient nun, so useful yan. At ngayon, sa verdict na tayo. Ako na muna. Sige. Okay. Kung kayo gusto nyo ng performance na pick-up, na talagang head turner talagang pang Hollywood. Talagang napakaganda niya at napakatulin. Hanep talaga. Raptor kung raptor. Manglala mo ng buhay. Ay, ikaw. Sa akin naman, kung katulad ka niya na nirarayuma, hindi to para sa'yo. Para dun sa mga matatanda dyan, hindi yan para sa inyo kasi may hirapan nga po kayong tumaas. Pero kung ang trip nyo naman ay yung mga pang zombie apocalypse talaga, yung mga tipong kung san ka pumupunta, ay pwedeng-pwede to sa inyo. Pambundok. Oo, kayang-kaya kayong dalhin nito kahit saan. 4x4 siya, yung mga gulong niya, all-terrain pa. O, sangka pa. O, ready ka na kung ano mang mangyari sa mundo. Etong kukunin mong sasakyan na, etong unang-unang mong kukunin sasakyan. Tandaan nyo lang, Ford to, built tough, go anywhere. Sana may natutunan ulit kayo sa amin. Maraming salamat po sa Thank panonood. you. Sa uulitin. Bye-bye! Bye! Kung nakatulong po kami sa inyo sa pagpili ng sasakyan, sana matulungan nyo din po kami na malaman ng agents or manufacturer na nakatulong po kami sa pagbili ninyo. Napakalaking tulong na po nito sa amin. Maraming salamat po!